Toy. Alam ko pang lapit na Christmas mo pa katagor sa'yo. Wala lang, be. Hindi naman totoo eh. Duh. Tsaka mas special pa yun talaga ang Christmas. So, yeah. Gusto ko lang mag-horror story kasi it's... Ang ganda lang. My kids, our story is about mabundok. Okay. Let's go. Credit sa gumawa yung story na to. Hindi ko alam. Nakita ko lang sa TikTok. Pero ang ganda lang story, ha? Yup. Let's go. I-share ko lang yun sa'yo. Kung familiar kayo sa story nito, yup, baka yun nga po. Let's go. Ma short story lang sa kanya, pero dadagdagan ko ng mga, ano, like, mga something sa story nito. So, let's go. Ako si Shy, or Shaira. Kinuha ko ng ate ko sa lola ko kasi doon ako pag-aaralin kila ate. Kasi niya daw kayang alagaan ni lola kasi masyadong na daw siyang matanda. Sumangay naman ako pero mamimiss ko pa yun si lola. Kasi siya yung nag-alaga sa akin simula nung baby ako. Kasi sila mama at papa maaging nag-abroad eh. Kasi wala na silang pera. Wala na silang pangkayod sa amin. Kaya, ginawa ni mama, nag-abroad siya. Yan ang bukasan. Ito na yung araw kung kunin ako ni ate. Nakuha na ako ni ate. Sumakay muna kami sa kotse ng asawa ni ate. Mabait ang asawa ni ate. Lahat pinibigay niya sa akin. Tulad ng mga laruan. Pero ngayon, dalaga na ako. Minibigay na lang sa akin ng mga ngayon isa mga pera o kaya pagkain ganun o kaya mga damit. Nakita ko ang bahay ng ate mabundok, hindi ko nga alam eh, puno ng mga ano, malapit kasi sa bundok ang bahay ng ate, pero okay naman, maganda kasi mahangin at dikit sa lahat. Gusto ko to kasi pwede ako makapag-picnic araw-araw. Kasi ang ganda eh. Naisip ko na maglaro sa labas. Pero 6 PM na. Gabi na. Pero okay lang, pumayag naman sa ato. Pero wag daw akong lalayo. Kasi nadaming mga maligno dyan. Sabi ko, hindi naman ako maniwala dyan ate. Kwentong pambata lang yan. Ako dalaga na ako ngayon. Maniwala ka sa akin. Gusto mo bang mangyari pa sa'yo? Mag ka maniwala? Ay nako, winawarningan lang kita, okay? So, kailangan mo mag-ingat dyan. Siya, sige ate, gusto mo yun eh. Walang anak si ate at asawa niya kasi hindi pa kasi pwede kasi bata pa lang si ate, nag-aaral pa lang si ate. Ay, pero maaga siya nagpakasal. Siguro, 21 years old siya yung nagpakasal siya. Ma'am, okay naman isang-aan sila mama at papa kasi mabait si ko ang kanyang asawa. Digit sa lahat, mayaman din. Pero din na lang kasi ng asawa ni ate siya doon sa probinsya nila. Itong tinitirhan ko ngayon na kinuha ko ni ate, probinsya ito ng asawa niya. Kinagabihan, nutusan ako ni ate na bumili ng manok kasi maluluto daw sila ng adobo. Pero, hindi ko alam kung saan, sabi niya, diretso lang daw ako. Tapos, ando na daw yung... Ando na daw yung ano yung mga tindahan pero malayo, pero sabi ko okay lang ate, kaya ko naman eh. Sabi ng ate ko wag na daw mag-mumulo ako kung saan pumunta kasi gabi na, kasi 7 PM na at ikit sa lahat, madilim na din. Kinuha ko ang pera at lumabas na ako. Kinakabahan lang talaga ako kasi madilim at kit sa lahat, nakakatakot ang paligid. Hindi rin ako sanay kasi hindi naman ako, ngayon lang naman ako nakapunta sa bahay nila at kit sa lahat. Ang bundok eh.
okay na at nakapunta na ako sa mga tindahan. Ay, salamat naman, Lord, nakapunta na ako dito. Pagkatapos ko bumili. Kung saan ako dumaan, dun pa rin. Paulit-ulit ako. Halos ilang oras na ako nalalakad. Kasi paulit-ulit ang yung daan eh. Kinakabahan ako na pinapawisan. Kaya tinry ko tumakbo. Pero dun pa rin ako. Sabi kasi ni ate, lahat ng mga pumunta dito nawawala daw. Kaya yun na nga, totoo yung sinabi sa akin ni ate ko. Pero naalala ko ang sinabi sa akin ni tatay. Nalikta ko daw ang damit ko at makikita ko na ang daan. At ang tinangman nito din, nakatating na ako sa bahay.